Lord. Oh, it's okay. This is okay, friends. If whatever happens, you always ask me how much is gonna cost, where are we gonna stay? Oh yeah. See? Details. Yeah. Ito, may bago kasi akong preferred. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan siya. Yan yung nakalagay sa parking namin that time. At tinanggal ko muna yung mga dahon kasi sobrang na talaga siyang lush. Ano siya dito, papalo siya dito sa side na to. Pero kasi kung itatanim ko siya ng ganyan, siya mismo yung mag-a-adjust kasi sa lugar. Ganun kasi si preferred. So, dinadagdagan ko lang siya ng lupa. Yun lang ang konting strategy kay Treeburn kapag mga bago pa yung Treeburn niyo. Mas gusto kasi talaga totally ng Treeburn. Medyo mababaw lang talaga siya nilalagay. Ganun yung strategy niya. So, mababaw ko muna siya nilagay kasi binol out namin siya. Tapos, saka ko siya dinadagdagan ng lupa kapag napansin kong nag-adjust na siya. Nakapag-adjust na siya. Nasabi ko naman na nakapag-adjust na siya kasi may bago na siyang suloy. Ayun oh. Hindi man siya masyadong mapansin dito sa video. May pasuloy na siya. So ayan, ganun lang din yung nilagay ko. Wala na kasi akong kukupit. Kaya wala akong choice. Yung minix ko na para talaga sana sa Kilo tsaka Antorium, nilagay ko muna kay Treeburn. Wala namang problema. Yun nga lang. Parang para sa akin, OA, di ba? OA pa, hindi naman niya kailangan yon. Mas gusto niya sana is kokopit lang tsaka rice hull. Yan ang pinakatip. Yan yung napansin ko. Yung nilalagyan ko ng lupa. Yung nga pala, pag nilagyan niya siya, pag may halong loam soil, mas the best yon kapag mismong nakadirect siya sa lupa. Kumbaga, hindi talaga nai-stack yung tubig niya. Yun lang napansin ko, by experience ko talaga, yun yung napansin ko. Mas okay ang Treeburn kung ipapat mo siya, tapos rice hull lang, at saka kokopit ang ilalagay mo. Ayan, ha! Katulad nito, ayan, papakita ko muna sa inyo to. Ayan siya. Di ba ganyan kaganda? Yung Treeburn kong to. Oh, sobra-sobrang laguna niyan. Dapat nga, aayusin ko pa to, itong area na to. Pero hindi ko na siya naayos. Nakalagay yan dun sa, yan, yung pinagawa natin na plant box. Ganyan lang siya. Aayusin ko rin to. Bala kong alisin, bala kong magpalit. Papalitan ko na naman, walang katapos ang pagpapalit. At ayan siya. Ayan na siya kalago dyan. Sobra-sobra siya. Ganda. That time kasi, di ba may net kami? Yung net namin, hindi pa yan masyadong close na close or hindi talaga siya blackout. Light lang talaga siya. Parang wala kang napansin. Parang wala kang naramdaman kapag andito ka. Mas gumaganda si Treeburn. Ha? Ayan siya. Pero usog, please. At yun din yung isa. Sobra-sobrang ganda rin yung isa. Kaya ang nilagay ko dito is mas mataas. Kaya yung tatlo nun, yung may tatlo kong layer dito na si Mambel yung nakakuha. Ayan, binenta ko na lang kay Mambel kasi nga mas gusto ko yung medyo mataas para hindi sila nagka-crowd. Kapag kasi sila, pare-parehas ng size, tapos maliit lang naman yung pinaglagyan ko sa kanila. Kumbaga yung gap nila sa isa't isa is hindi naman ganun ka lalayo, pumapangat yung Treeburn. Ayun yung isa ding rason, ha? Katulad nito, ayan. Tinanggal ko na yung dahon nitong isa kasi nga, hindi siya gumaganda ng ganun. Laging nasisira yung dahon niya kasi nadadaganan siya nito mga malalaki. Kaya mas best na ganyan lang. Yan siya, ha? Tapos eto, abangan ninyo yan pag lumabas na yung dahon na yan kasi nakaka-excite, ha? At ito yung pinakamalaki natin that time. Ayan na siya. May bago na ulit siya. Alam niyo, sobra-sobrang bait nito ni Belle. Ito si Belle.
Ayan. Eto si Ivana. Ayun naman si Angel. Oh, di ba binigyan ko ng mga pangalan sila para ano? Tingnan mo si Ivana na mamayagpag ka talaga, Miss Ivana, ha? Tapos, ayan. Eto si Belle. Ang ganda ni Belle. Nagagandaan ako sa kanya, kaso nga, mas gusto ko sana yung tayong-tayong yun, sana ganun na talaga sila, nakatayo, no? At dito yung side ko, papakita ko naman itong part na to, ha? Wait lang. So, ito na nga yung part dito na naglalakihan. Ito eh, si Pink Princess. Sumobra ganda naman ngayon ni Pink Princess. Lumabas yung pink niya. Ano siya eh? Si Dark Orb na Pink Princess. Pero, ayun na siya. Ganyan na siya kaganda. Ganito yung kinaganda nila dito sa site na to. At, dalawang beses ako kung mag-delig na mga 3 fern. Mga 3 fern lang naman. Tapos, yung the rest, kanwari ito mga pilo, parang mismong sila is nag-a-adjust na rin dahil kay 3 fern yun yung maganda. Hindi ko napapansin na overwatering sila. Kasi nga, lahat naman ng mga pilo ko is naka zero soil or simplexure. Wala talaga silang lupa. At sa init kasi ngayon, hindi ko rin alam kung dahil mas gumaganda sila dahil medyo mainit. Tapos, pag diniligan mo, carry lang, di ba ganun? At lagi kong binabasa yung flooring namin para malamig-lamig ang dating, hindi dry yung area. Kaya kahit mag-blow yung aircon namin, yung outside unit ng aircon, hindi siya ganun kainit pag nag-blow dito kasi basa naman yung mga dadaanan ng hangin. So, ayan siya, ganito lang. Ayan o, oh, ang ganda mo. Mas gumanda to, tapos si White Princess, ando na rin. Malaking tulong si humidifier. Malaki siyang tulong dito. Kahit kasi papano, pag dinidiligan ko siya, alam mo yun, pag dinidiligan ko, nag-iiwan talaga siya na parang calmness dun sa area. Kasi nga, napiprevent niya yung down ng init, diba? Baga, may calmness pa rin nangyayari. So, ito naman yung ating, ito, ang ating wall, ganyan pa rin. Wala pa rin yung manggagawa. Medyo lumalaki-laki na yung mga nandito sa wall. So, sabi ko kay Dave, ako na lang gagawa ng wall. Sabi niya, no, magbabayad ako ng professional para lang gawin yan. Kaso nga, nangyayari, wala pa rin. Gusto ko na siya matapos. Papakita ko din yung inspiration ng gusto kong gawin. Tingin ko naman kaya ko. Di ba marami naman sa YouTube na gumagawa niyan? Marami ko nakakita sa YouTube na gumagawa niyan. So, why not? Di ba? Baka kaya ko rin. Ewan ko na lang din. Pero, ayan. At etong part na to, papakita ko. So, ayan. Eto si Australian Fern. Dito ko na lang din nilagay. Eto yung konting update or konting ikot lang sa garden. Paano nang ginawa ko sa garden namin. Ayan siya. Oh, di ba? Maganda siya. Pero nakapatong yan, ha? Nakapatong sa terracotta para mas medyo mataas siya. Tapos eto yung mga nilagay ko is si Peruvian Fern. Etong Peruvian na to, dyan na talaga siya. Pero etong nasa baba, hindi. Bala ko yung palitan. Hindi talaga siya dyan. Gusto ko siya ilagay dun sa falls. Kaso, yan, iintay natin. Kaya dyan ko muna nilagay para mas naaalagaan ko kasi sa parking. Tapos yung kinat namin na rubber tree, hay nako, ayan na naman siya. Ang lago-lago niya. Parang sabi ko, ano ba? Mas lalo ko palang lumago nung kinat ka. Pero ang ganda ng pagkalago niya kasi, ano na, parang bottom up yung ganun ang datingan niya. Tapos ang ganda-ganda ng kulay niya kasi nga, tirik dyan yung araw. So, ang ganda niya lang. Tapos yan si Peruvian. Sana umano sila, mag-combine silang dalawa ng kulay. Kasi si Paraiso Verde ko pala, si Paraiso Verde ko is parang yun sa taas, nawawala yung kulay niya. Hindi kasi masyadong naaarawan or dahil malaki na. Pero ayan, ganyan siya. At eto naman si ano natin, si Monstera. Wala na rin siyang tigil sa pagdaon at sobrang nakaka-proud siya dyan. Sobrang ganda mo na dyan, bebe. Sige lang, carry lang. Tumaas ka ng tumaas. Paakyat na siya ng paakyat eh. Pero kailangan naaalagaan mo pa rin yung pag-akyat niya. Medyo igaguide mo siya para masundan niya yung gusto mong paghapangan sa kanya, ha? Kaya ganun yung sistema niya dyan. Ayan.
ako, 'di ba? Talagang kailangan pag may halaman kang gumagapang, kailangan ano ka din, hands-on ka sa kanila, kailangan mag-guidean mo muna sila para malaman mo. Pag okay na kasi, pag nag-guide mo na sila na maayos, sunod-sunod na 'yon, ha. May papalyadong konti, ang pumapalya diyan na konti, tinatanggal ko na 'yung dahon. Pero napakabait nito talaga ni Monstera. Kasi kahit tanggalan ko siya ng dahon, hindi siya nagtatampo. Dagdag lang siya ng dagdag ng dahon. Kaya yan, sobrang pinapasaya niya ako ngayon. Ito yung itsura ngayon ng ating tripern. Ganyan sila kasigla at pera usog sa kanila. O diba, may pasuloy na agad. Kaya yan, dito lang. Ito ang aking munting garden. May ire-report lang ako. Kaya yan, magkita-kita tayo mamaya.